talaga, oh. Kasi solid yung kinain natin. Wala ako si Chef. Ayan na. Pwede. Uy. May nugasan ka dyan ha. Oo. Ito, kuhol. Kuhol pang galing sa bukid ba? Kasi ito, yung may maganda yung ano niya, sukat niya, medyo tama lang yung sukat kaya nakita ko eh. Nakakatakot pag sobrang laki na eh. Paano lulutuin yan? Ito pinapasukan muna natin to, no. Actually nung kagabi pa to, bumili ako ng kuhol sa palengke nung gabi. Kita ko nga magaganda sukat. So pinasukan ko na siya ngayon, ang diskarte. Hugasan mo ng hugasan, maitindi. Kasi ayan oh, mga kinain niya yan, kasi may kinain pa siya eh. Bago natin ito lulutuin, gagataan natin to mga kabs. Sarap to. Ayos. Kanina hinugasan ko mga kabs, no? Ito. So pag maghugas kayo nito mga kabs, hanggat maaari sana overnight, no? Ipasusukayin natin para lumbos yung mga kinain niya ng lumot at mga putik. Cool, no? Daming hugas na ginawa mo ngayon. Oo, para malinis kasi kailangan malinis to, no? Ngayon ito, nagpapainit ako ng mantika sa palayok, no? Sa akin mga kabs, ang una ko nilalagay dyan, sibuyas. Sibuyas. Okay? Para mas malasa sibuyas. Pag medyo naging translucent na siya, ang kulay, halo na natin tong mga ibang ano niya, no? Sama. Titong-tito siya mga kabs, oh. Tingnan niya tito. Tito, oh. Tito. Ay, susi. Nakasabit eh, na. Ay, sis! Halo na natin tong bawang, luya. Cowboy, ano tayo, cowboy cooking. Bilisan lang. Sanay po tayo sa mga short order eh. Okay. So Kabs, ang banat ko hindi ko na nilagyan ng gulay, no? Pwede nyo rin pong samahan to ng mga gulay kung gusto nyo, sitaw o kaya talbos ng kamote. Yan ang amoy ng pag nagisa ka ng bawang, sibuyas at luya, no? Amoy ng tinola, amoy ng lugaw. Yan ang mga amoy niyan. Amoy tahong. Tahong din. Yan. Golden brown na siya, lalagyan ko naman ng siling haba, no? Ayan. May kick. Para may kick. Diyan sumasarap ang mga lutuing may gata. Yan. Siyempre. Tapos siyempre lalagyan na natin ang ating buhol. Ayun. Ganda oh. Focus natin ha. Ganda oh. Puhon mo kuya Dex. Yan. Tapos lalagyan ko na ng asin, no? Cowboy cooking tayo, mga kabs, no? Parang ano lang tayo, tatrabaho tayo sa short order eh. Ito, konti lang naman yan, bubusan natin lahat yan. Okay. Para yung lasa ng salt and pepper lumaban na kagad dun sa kuhoy. Tapos lalagyan natin siya ng gata, kita nyo naman ha. Kasupot pa. Ito yung unang gatato lang. Ayaw kasi ng pangalawa dahil medyo hindi ko gusto yung pangalawang gata. Malabnaw na masyado eh. Babanat lang natin yan. Ano? Hindi pa kumukulo. Lapot na. Ayun. So gaya ng sinabi ni Master, no, huwag daw natin tatakpan kasi mamamatay yung gata eh. Malulusaw ang gata. Pag tinakpan mo, malulusaw yan. So anong gagawin natin? Magtutubig yan. Hayaan natin siyang matuyo na walang takip. Alisin mo na yun. Natutunan tayo doon, trivia yun. Kailangan ano, kailangan takip. Kukuloy natin siya siguro mga kabs, mga 10 minutes para tumalab yung gata sa loob tsaka talagang maluto yung ano niya, yung ating kuhol, no. Pero pre-boil ko na siya kanina, yung kuhol. Tapos ko siya linisin, pasukahin, pre-boil ko pa. Kasi we need to be sure na malinis yung kuhol na lulutuin natin, no. So yun nga mga kabs, pwede na siya, no? Yan, kita nyo, lumapot na. Serve na natin. Alam nyo na Okay na kasi yan. dito, banat na naman tayo. Dating away. You know? Uwa na naman. Mm. May pretty agad. Mm. Okay. Let's go.
Yun, mga Kabs. Ito na ha. Kita nyo yung gata natin, mga Kabs. Ano? Sticky Buo lang, talaga, oh. na sticky siya. Kasi solid yung ginamit natin. Tsaka hindi ko hinahaluan ng tubig pag gata eh. Para yung ano niya, lasang-lasa. Gata talaga. Mga antana! Mga Kabs, welcome back again. Umanap na naman si Redex eh. Ayan, nagluto Ayan naman tayo, tayo. nakabili tayo ng kuhol, no? Medyo medium size, malilit lang. Kasi pagka malalaki, nakakatakot eh. Pagka sinundot mo, ang lalaki eh. Ito, kayang-kaya nating tirahin yan. Nagpakawala na naman ng sikreto si Kuya Dex. Oh. Yun. Kuhol ni Kuya Dex. Yan, oo, ano yan? Tikman. Cowboy cooking, ang bilis lang, di ba? Anong tawag sa Tayo ng banat. Ano daw tawag dyan Kuya Dex? Kuhol, kuhol. Hindi, yung version mo, anong tawag mo? Ano yan? Siyempre, ginataang kuhol. Ni Kuya Dex? Oo. Again po, version po namin yan, Tingalas TV, no? Kung meron kayong mga kakaibang version din, dyan, you can do it naman, siyempre. Feel free. Pero ang pinaka main ano niyan, yung kuhol tsaka yung gata, no? Doon, ito, nakuha ko na mga ka. Yan, yan, yun. Yan o. Okay. So, ngayon, tikman natin ulit. Hmm? Tsaka nilagyan ko ng ano to, ng pampanghang. Yun nga, yung siling haba lang. Masarap yung gata niyan. Ang sarap pa. So, siyempre, Siyempre, effort. lalabas nguso mo rito, kakasupsop, mga kabs. Yun o. Mm. Yun na. Diyan malalaman kung sino magaling sumupsop. Try ko nga. Kasi ito, kabs, ano no, Ayun. may way dito na isang klase, kaso mga trabaho. Tap, yung puputulin mo yung puweta niya. Baka madaling supsupin. Mga. Ang hirap supsupin ha. Kuya Dex, handa ka na ba sa pagsubok? Tam. Yan pala tayo tirahan natin ngayon. Bilog. Stainless. Sa totoo lang, nakakatakot talaga uminom nito eh. Hirap pa. Sobrang tapang nito eh. Pero, minsan lang naman. Hindi pa tayo hindi tayo madalas dyan. Eh. Isa lang ang mga idol natin pagdating sa ganito. Alam na nila yung Sarap ng gata ah. Mahilig yan sa ano, no, stainless. oh, legit. Yun o. Babalatan pa natin. Yun. Magkanin tayo. Sarap sa kanin to. Nakakakain ako nito lagi sa kabalin. Ay, Ayun, no? hindi ko magat to. Diyos ko po. Sarap na tayo. Pagpaganang kumain. Yung mga sup-sup nyo na kasi yung parang magandang pakinggan sa camera. Para mag-enjoy yung mga cups natin. Matal. Ang hirap eh. Ganito, Kuya Dex. Yan, yan. Ready na yan. Stainless. Basta. Malang yan. So, Hindi natin ako din dasa. wag muna tayong hindi muna kalawang titirahin natin. Stainless muna. Anghang ng konti na. Banayad, no? Lasang blade. Banayad na banayad eh. Po. Tayo ngayon ah. Time Master, out paano muna nyo sa nagagawa ano, to? Time out tayo sa crispy ah. Huwag muna yon. Pero ano, Eat healthy. Oo. ano to, considered as Medyo exotic na rin. exotic. Oo. Mm. Hindi masyado itong nakakain ng tao eh. Hindi naman to pang everyday cooking. Yan. Ano? Mm. Ito mga kabs. Tagay tayo, stainless. Ano natin? Oh, amoy pa lang. Alam mo, pwede mo sindihan yung dulo eh. Aapoy eh. Alright. Woo! Napahinga ako dun sa ilong. Paghinga ko sa ilong mga dyan, saka subunga nga, alam mo may ano eh. Mainit eh. Mainit eh. Banayad whiskey. Pero Oh. di ba meron pang ganun? Banayad, whiskey, meron pala talaga, no? Meron nun. Meron sa mga probinsya. Hindi ko lang alam saan makakabili dito nun. Tayong gata. Shoutout nga pala sa asawa ko, Cherry. Paborito Gusto niya to.
Oh no, naparami. Sa akin to. Paborito niya to. Inasundi sarili. So, ayan po, mga Cubs, na bumalik na po sa trabaho ng aking asawa, no? Ang isang episode, bago, saladang talong ni Kuya Dex. Ngayon, puhol ni Kuya Dex. Yung nakaraan, no? Isang araw. Isang araw, 2 days, 3 days ago. Bagong yung binanatan natin, tsaka mga something na appetizer. Woo! Tanggalin mo muna yung talukap. Ang lakas ng tama nito. Ay, tama siya. Mga Cubs, pasensya na, hindi kayo masyadong nainom ng stainless madalas eh. So, Sinubukan lang namin. Mahal ko kasi sa kanya kay Cubs Chess, malakas sa panlaban sa virus yan eh. Alcohol na alcohol yan. Pag kumakain ka nito, nagiging susuka rin eh. Mga Cubs, parang blade. Actually Cubs, hindi ako masyadong nag-chaser eh. Pero pagdating dito sa... Hindi ka na tubig? Hindi, ngayon nga napapatubig ako kasi parang blade eh. Tapang. Yan. Gusto nila yan, Gin. Up. Kanina na, akin na pala. Woo! Napakabigat. Nahilo yata ako. Hindi sanay si Cubs Chess sa stainless. Pabir-bir lang ako eh. Mga Cubs, para sa inyo. Nayari siya ni Miguel. Yan po, Cubs oh. Yung anghel dyan. Yan. Nakita niyo mga Cubs? Ito pa lang nakakain ko. Tingnan niyo mga galing sumupsup sa tabi ko. Ang dami. Dami nila oh. Kada tagay natin, Cubs, may salitang lumalabas sa bibig natin. Hindi natin mapigilan. Para kang na-corner ng kalaban eh. Yung wala ka na magawa. Matindi ang aftertaste, mga Cubs. Hindi nawawala. Talagang mapapapulutan ka eh. Matapang pala tayo ah. Mas matapang pa tong alak na to eh. Hindi tayo singbangis ng mga idol natin. Hindi. Ang brand nila yun eh. Lalo na si Tamus. Parang ano nila yan, ha? Tamus! Parang vaccine nila yan eh. Paborito daw ni Tamus yan sa Nakakami ka na ba? Nakakami ka na? Woo! Yun o! So ako na naman mga Cubs. So ayun. Talagang napasama kami sa inuman sa episode na to. Gagawin para humupa. Pausok. Itong buga na to para to kay Tito Den. Ano nga yung ano nila? At sa Yung Team Boomers. Team ng Boomers, Kalumpit, Bulacan. Team Boomers Vape Vape Shop. Boomers Vape Shop. Ito din, nakaka-touch yung mga comments niya. Hindi namin makakalimutan. Ayun, Tito Den, lumipad yung buga ko para sa'yo. Yun yung mga isa sa mga taong nagbibigay ng Inspiration. at saka ng kaya lalo tayong ginaganang gumawa ng content. Dahil sa mga Boomers Vape Shop, baka naman. Si Tito Den sabi niya, hindi daw siya nag-i-skip na ads. Sa panonood niya sa atin, nakakadalawang episode siya ng Jollibee. Wala. Kasi yung ads Jollibee, natin, di ba 6 minutes, Jollibee? 5 minutes. Nakadalawang storya na daw siya ng Jollibee. Yung ba nilalagay na ads, ano? Oo. Di ba 5 minutes yun, 6 minutes, mga ganun. yung Jollibee. So yun po mga Cubs, no? Sa mga ganun lang kami mga YouTuber, mga vlogger, kakaroon ng kahit pa paano. May pang ano pa tayo, no? Pambalik. Pambalik. Baga. Pang record ulit. Tama. Sa mga po, ngayon po, kung kayo ay ngayon lang napasyal sa channel namin, sa Team Canlas TV, huwag pong kalimutan, click ang bell at ang subscription button here. Ting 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 ting. Pinarong po. Oo, para naman tuloy-tuloy na tayo. Yan. Ano po kami? Konting push na. Hindi na lang. Konti lang po, 10k lang muna. Hindi naman tayo naghahangad ng mataas na numbers pa. Diba? Diba? Na yun, yung 10K.
Kung tataas pa, edi thank you. Meron tayong 10,000 subscribers, syempre. Siyempre. Maraming beses tayo mag-upload Sipag. sa isang linggo. Sipag, oh. diba? Sipag is there. Tsaka bukod kasi doon mga Cubs, syempre may mga trabaho din kaming ina-attend. Mm. Kaya kung mapapansin nyo, pag ganyan-ganyan lang yung upload natin. Hindi araw-araw. Pero promise namin sa inyo, siguro ang goal na lang natin ngayon, pag naka 10K, Ah. is maging regular. Yung upload na, pipilitin natin yun. Oo. Mahilig uminom, kumain. Ito na yung ano namin eh. Kumbaga sa pagkain, fusion. Banat tayo kahit ano, no? Kwentong masaya. Yan lang yung content natin. Siyempre, pulutan Oo. ulam, mga ganun lang. Tsaka yun nga, good vibes lang. Tsaka kalug lang tayo dito lagi. Hindi tayo wala tayong yung mga bashers namin dyan. Hindi tayo malalasing. Malalasing lang tayo pag siguro pagka wala na yung camera. Yeah. Mm. Pag napasobra na. Ano, totoo yung mga kaps, no? Pagdaas namin dito. Pag dito syempre, hindi. sa off-cam naman, Hindi minsan lang tayo. tumutuloy pa kami ng toma kahit pa paano, di ba? Gaya Ay. nito, hindi ko maisubos. Hindi ko malun. Dadako na ba tayo sa last shot natin? Yan ba yun? Okay, mag-last shot ka pa isa. One more last shot. Isa ako muna. Ah. Tapos mo, tapos na ako. Oo. Last ka na to mga Cubs. Okay lang ka lang, wala ka man 10. Kung naka-20 ako. Hindi naman ako mukbanger eh. Ay, ako. Sarap. Ang problema, Sarap ayan, din to, ayan yung mga mga cups, yung mga pagkain ganito, yung pagkain ng pisa mo, gusto mo, di mo matigilan eh, no? Tira ka ng tira eh. Parang ano yan eh, parang alimasag din eh. Pag nabuksan mo isa, dire-diretso ka na eh. Ayan. Sunog! Alam may sunog. Oy, mga Cubs, shoutout ko nga pala si Ryan Marquez. Uy, Ka-vlogs, no? Sa ka-vlog Vlog. siya, okay? Peace! So gusto ko kasi marinig yung peace niya nang gagaling sa Sa diaphragm, eh, no? Peace! Galing eh. Galing po niya, mga Cubs. Ako, believe ako sa mga style ng Alapitan cooking na niya. pang sosyalan yung dati. Social pero quick cooking pero social lang ano niya, forma ng pagkain. Nakakatuwa din. Anyway, mga Cubs, no? Biyak. Wala na ba kayong mga babatiin pa? Mga natira. Ako, sa susunod na magandang video na. Yan, oo. Huling buga ng dragon sa bibig ko. Okay. Tapos ako huling last shot eh. So, magpaalam na Ay, kayo mga Cubs, ngayon lang ako nainom na pumapangit ka talaga, yung ipapapikit ka eh. Pakapait. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Ay. Wala na. Wala na, Bangag na to si ano. Ayan po, naborlog si Cubs Cheese. Hindi siya nainom ng stainless. Kunti pa lang nabawat namin, tibak kagad eh. So, paano? Ayan, sige, paalam na tayo. Mga Cubs, maraming salamat po ulit sa inyong walang sawang panonood sa amin. Continue lang po, please. Marami pa kaming upload ng mga pagkain sa inyo at marami pa tayong pupuntahang lugar. Papasyal tayo. Muli po kami ang Team Last TV na laging nagsasabi, Huwag niyong kakalimutan. Lagi niyong tatandaan. Mayaman Kenny. Yeah, come on, bye, peace out. nadali sa ilalim ng puting ilaw. Kasi ito ba, inuman. Cubs! Ano? Nasayaw pa tayo eh. Ayan na, iniwan na ako.